Hi mga langga! Good morning, good afternoon, good evening kung saan ka man ngayon naroroon. Ayan mga langga, tapos na naman ang aking coffee. Lemonade! Titikman ko na naman. Shout out sa mga mahilig sa kape dyan. Lami kayo siya mga langga ba? Ako tikman ha. Sarap niya mga langga. Lami kayo siya mga langga. Lami kayo siya. Subukan niyo mga langga sa mga mahilig sa kape. Lagyan niyo ng lemon. Napakasarap niya mga langga. Sarap kayo siya mga langga ay. Ayan, daghang salamat sa nagtanaw ani. Maraming salamat sa nanonood. Perfect po siya mga langga sa mga sa breakfast. Kung medyo inaantok-antok ka pa, tapos medyo kapoy mong lawas ba? Ganito yung gagawin mo langga, lagyan mo ng lemon, talagang magigising yung diwa mo mga langga. Ayan. Daghang salamat! Thank you for watching mga langga. Mwah!